Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magumbuntan walalag sangkay amyag viral man na video ni Sheikh Aminullah. Amyag riak man so kadak lang kung mga tao magugod ki Sheikh Aminullah. Why? Makapantagay sangkay kapakataling umabulan na Ramadan sangkay man na dito di kapag-iftar. Piangalin ko ni Sheikh Aminullah. Upama na sa Quran na pagaliaman na ay niyo koneksyonan sa Quran ay inidalili Sheikh Aminullah na Quran. Why? Quran ay inidalilihan. Natigyo man na piangalin ni Sheikh Aminullah. Diyalila ni Sheikh Aminullah puun sa Quran man na ay kapmuga tano kapag-iftar tano kambutala si kung mga puasa tano na igira upama man na miya kalibutan uli na miya gagawi. Na benar man ito. Benar ito. Ay ti pa man nasupak na kasuka man na ayat wala. Sama na keralangitan nga maratabot ka kagi Peter ito Sheikh Aminullah. Gula lang sa dalila. Nato na man na ipata ka sa gitu dalila. Ka man na ayat wala. Hindi ayat pata ako na hadit. Tubat kan wakimatan. Katanto man na pakalwig sumana ilmu yo. Aya mapakaumbu niyo na sumana matag hadit. Adi ka taon no piura katero na dianta kadi. Why? Na upama naman na supak ni wag ito ayat wala aya kap mana kamutala kamuka nga kap mana ka kapusada nga kumana ya kaya tigir ka umiya bubasalungan na makataling matigwala so malipot ako din nakagagawi na miyagbang ka sa magrib kagitigwa sumaso magrib na gito di man nakagagawi miyagagawi na piyagbangan ka sa magrib na miyakaliwaliwanag ang giro ka miya maliputang. Ang giro ka miya kasedip man sa walungan. Bang ari miya ilay sa walungan na miya kasedip po. Nago pangarawan na ay malalag na tiga miya gagawi. Aya babali. Baya Peter wala utala na buka ka no kung kapakatan man na kapakasedip walungan. Dini mo kipiklidas wayat. Dini mo pagali na sukatir wallahu ta'ala. Aya Peter wala na batala niyo masada niyo sumana kaya tigriyo kung kapakatali mo man na makagagawi o di na malibutan. Na inaliniwa tiga batalan niyo supuasan niyo ko pakataling mo magrib batalan niyo supuasan niyo ko kasadipualungan pagalin niyo su ayata pagalin niyo sumana ayata akatiru Allah ta'ala naskanwi di mangalin skanwi pagalin ko man mga akatiru Allah ta'ala na tubat kano na mariribat kano ka ay benar na si Sheikh Aminullah na ayos to na ayamapia ko mga sambayang tanong magrib kapag bangiron na nalom niya kalibutan nili ka surdo kagagawi na pagbangi nga kami ako miya ka surdo kagagawi ay Peter wallahu ta'ala makapantag kumana iftar na mbutal na miya ka surdo kagagawi na so wakto magrib na kailangan naman na makalibutan ano ni mele nga miya kalibutan nga miya gagawi na pagbang ka dyan magrib na bagito miya ka di ka di magbang na miya lilindawan na intura dunia. Why? Apkili nga man na o taga kaya po o si kasama na Golden Moss na apkili nga sa mga taga Plaza Miranda. Why? Niya supak ka su ayata. Si upak yu su ayata katiru Allah ta'ala. Inip maratabat yu sumana katiru Allah ta'ala. Ha? Tapagalin yu sumana o ayata katiru Allah. Peter o yan na pag-iftar ka no, buka ka no, imasalan yu su katigriyo ko kapakataling mo kagagawi. Kalibuting yan. Nasikano na di, kakailangan na mga silipswalungan. Baya Peter wala na, si kung kapag silipswalungan, nagito kamuta lang ako, aman na puasa ka, pagalin niyo waki. Na ay pangarata niyo na, mga tao, pugunot ko Quran, mga tao, pero niran subenar, nagito pangarata niyo. Kagi ay pakaumbu niyo, nagito na mga hadita, mga kurapat, mana, supa ka o Quran. Guminero ka, ay dalil, na andyan ka pa kung mo, mana, magrib udina dap mo maso malibutang na amutan na kasupuasan nga siupa kaswayata aya hadit ami amana pagaloy niyo ay malay balas na mana sukap simuta ko mana iftar adap mana nini kapag miya mulalak ka na itminasa ng mga Muslim kaan mabinasa so mga puaseran makataling umasilan sa lungan na mori nada kilim niran Ramadan kaya pa mo serang ka binila seran so mga poser. Di na po na sa anim na
kumiyasya kito na miya kaliwaliwanag. Na ay piteror ka wallah, na buka ka no, imasalin niya sa puwasan niyo, o kapag kagagawiron. Na binilasan niyo sa mga puwasan niyo. Tama na, di niyo akit man na babasa ay panaroy sa mga tao, pagunot si Quran, ay panulong niya na sukaunot si Quran ka, ibut ko wala ka, madidagkan no. Why? San sa mga tawa man na sumilay si Quran, natawa niya didag. Ami mo niya sa alungan na mauri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.